Kanigikan from Bukidnon, no? Ang tawag ni Binaki. Kani kong Doritos. Okay. Okay. Unang subo. Three, two, one, intro. Pasok. 2,000 years So, later. may gabi sa inyong mga kabinga. And for this video, mga kabingka, no? Na ako'y bagong tilawan, mga kabingka, no? Delicacies, no? Kanigikan from Bukidnon, no? Ang tawag ni Binaki, no? Suman nga delicacies, no? Tilawan na to ni. First time ako din matilawan, no? From Bukidnon. Tilawan na to ni. So, gibuhat daw ni sa mais, no? Tawag ani Binaki, Binaki. Oh, look at that. Dito silawan ni. Tingnan na. Oh. Nganing itsura niyo. Okay. Okay. Unang subo. Mura sa lemons cake, diba? Mais lang. Kami Binaki 10/10. First time na ko katilan eh. So, dahil dito. Sikat na sa international, no? Doritos. So, unang subo. Ano yung itsuro? Ang flavor ano kay chicken. Ito. Ito kanyo. Binaki. Binaki. Ano yan? Binaki. Binaki. Mais nga suman. Di sa kanila siya pagbuhat. Lasa ni mura ragod ka ng kuan, mura ragod ng mga lemons cake, di ba? Karang mga cupcake pero mais lang din siya. So, goods kay mga kabingka. Ano pong Doritos? Ini siya 9/10 lang ni siya. Kani kay perfect niyo. Medyo parat niyo. Kani kay 10/10. So the best kayo, no? Salamat ay sa naghatag anis ko, no? Natilawan ako ning Binaki, no? From Bukidnon Delicacies. So eto po si DJ March in the place of you. See you in next my food adventure of mukbang and adventure etc etc. Babush ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.